Basta sarapan mo. Yan, ito nga pala guys, yung langka. Yan, hiwain lang pag na ito, tapos hihimay-himayin. May mga makukulit dito, mga marites. Oh, meron pa kasama ko mga Nagsubos lang baki. Nagsubog baki. See? Nagsubos lang baki dito. Subog baki. Lagi. Ito mga Kabunso Vlog, ilalaga muna hanggang lumambot, tsaka na lang ilagay yung ricado. Pag malambot na. Sama-sama na yung gata, sardinas, at saka yung mga pangkulo. Yun muna hanggang lumambot. Ha? Sa ulit. Ayan ha. Pisain mo. Napisa ko na yung iba. Ha? Napisa ko na yung iba. Kumain din naman. Yan, magpipsi tayo itong tamang pagbukas. Ganituhin lang oh. Tapos ganyan. Oh, di ba? Oh. See? Tapos lagay dito pang patanggal ng umay. Gracious, nakakaumay kasi ang malgata na ulam. Pero lami. Pero masarap. Mas okay pag inom ka ng Pepsi, may ice. Kasi hindi masyadong
Hindi masyadong matapang or matamis. Ay, para mas madami sa akin. Yan. Pantay, yan. Tapos, close na natin. Tama na ito, tig-isang baso. Tipid. Budget. Hindi, tama lang yan. Huwag na masyadong sobrahan kasi hindi rin siya healthy. Oh, anong lasa? Lasang Coke. Whew! Refreshing! Refreshing. Refreshing gabi. Sarap! Ito Lasang, talaga. The best, Pepsi. Hindi ko siya pinupromote. Para sa akin, masarap si Pepsi. Kahit anong brand naman, masarap. Basta Pepsi. we, hindi nga. Masarap ang Coke.